Pasara na ang pizza parlor na ito sa Kalayaan Avenue mag-alas 10 kagabi nang may humabol pa sa counter. Nakabonet at hindi nag-alis ng helmet. Habang nagpupumilit na puntahan ng kaha, kinuha na ng isang waitress ang perang kinita ng resto at dinala sa likuran. Sunod nito'y sinunggabana ng 3 crew ng restaurant ang suspect at tulong-tulong na inagaw ang baril ng lalaki. Nang maagaw ang baril, na overpower na rin ang suspect at nasuntok at napalo pa ng palang ginagamit sa pagluluto ng pizza. Nagkabasag-basag ang mga estante ng restaurant habang duguan ang suspect na tumangging magbigay ng pahayag ng maaresto. Run. Hey! Stop! Stop! Paano masakit? Dapat drug test mo na lang ako para masiguro. ₱3,000 na pamasahe mula na iya sa Pasay hanggang bus terminal sa Cubao. Kuya, sa terminal nyo kami ibaba. Magkano yung 12 kilometers? Bali, ano po yan? 3.6 po. Grabe. 3,600? 3,600? Viral sa Facebook ang video kung saan makikita rin ang isa pang lalaki katabi ng driver. Papila pa lang po kami, biglang lumapit na po sa amin yung barker. Tapos sabi niya po, kaysa pumila pa kayo, doon na lang kayo sa amin. Inaayos po ng barker yung mga maletas po sa likod. Tapos po bigla po siyang sumakay. Pagkasakay, tapos parang nagtingin na po kami ba't sumakay. Tapos bigla na pong inandar na po ng taxi driver. Nang makalapit na sila sa Cubao, bigla na lang iginilid ng taxi driver sa EDSA ang kotse. Imbes na magkausap kayo naman, masyado kayo manas po. Bumaba si Janine para mag-withdraw kunwari. Iyon pala'y lalapitan na niya ang mga pulis na nakabantay. Pero agad nakatunog ang driver. Yung driver po, tsaka yung barker, nagpunta na rin po dun sa likod. Pinagbabalibag na po yung maleta namin. Ang bilis na nung takbo nila. Sa group chat ng mga kamuka sa WhatsApp natin para alam nila na Iba na siya kamilos. May 1K naman talaga siya. Bilis? Bilis ng mamay niya, no? So, naglabas yun na nilang 500 para iabot sa akin. Nakatingin siya sa akin yan kasi ayoko, naglabas na ako ng 1K. Pero hindi mo binigay siya? Hindi, sabi ko yung binalik ko yung 1K tapos kinuha ko yung cellphone ko para check na. Sabi kasi ni Shai na, sir, may 1K ako sa kaha talaga eh. hindi aware siya sa inyo talaga na may 1K siya. Tapos nagtatapas na biglang nawala. Yan, nung nabibilang na ako ng pera. Nagtaka nga ito, tignan mo. Tignan mo yung post. Pati yan si mama.
natudlo makawat arestado matapos matuhog sang gate sang balay ngayagin biktima. Si Mark Noniesa may nagaratsara nga balita. Hindi artista, hindi man reyna sa fiesta. Puntarya sining mga cellphone kag kamera, amo ang kawatan nga madugay na sa mga residente diri, nagapang biktima. Hinali nagsikat ang 40 anyos nga si Romel Abelo sang Zone 3 Kalumpang Molo. Madanlog ining nga kawatan, apang sang nakadanlog man, di malas, kag natuog sang taliwis nagtaklas ini sa gate sang puluyan ginapanagyan ni Segundo Gamba sang Fatima Haro. Romel, anong tuyo mo nga kada? Sabdala ko. Anong tuyo mo nga kada? Pangita tayo. Pangita sang? Ano na pangita mo? Dati gayon nga nakuha sa iabulsang isa ka plastic sang alahas kag cash. Pagi sa paglagari sa mga pumuluyo sang kabilya sang gate. Diri kag natigayon na nga nasalbar ang nagapalangluya ng nga kawatan. Giningagaw inidala sa W. Ito. Para inumin. Pagka saan mo nilagay sa kurado? Hindi, na lang. Wala kuya, dito na lang. Hindi ka gano'ng matamis. Wala po. Pero matamis na rin. Pagka kinanaw mo siya sa tubig, isang kutsara, matamis na rin. Wala pa, kuya. Magkano ba to? 40 lang. Ay, 460 sa plate. 460 nga. 460 mo ba yan? Apat yun. Tatlo lang po. Ayan. Ito po nilagay. 460, di ba? Ito. Oo, tatlo ho ere. Tsaka ito pa 60. Dito apat. Siguro itong banana. Naku, ako kinuha. Oh. 460. Oh. Sapatan yun. Oo, tatlo ho ito. Tsaka ito, tatlo rin. Wala ho. Wala nalagay. Wala po. Kasi ito yung portak ng iba. Oh. Tatlo ho ito. Bilang din. Ayan na mo muna. Dali. It was at this moment he knew. He fucked up. Sandali na yun. Tignan lang. Lima. Ito pala kuya, yun o. Lagi babay niya. Hindi ako tulungan. Kita kayo yung kwarta yan. Kalawa, buwag sa seat. Kung wala pa, ang mga doon. Sus, buwag sa seat. Grabe. Ang tawag ko, no? Sursuri yung buwang. Grabe lang, oh. Sid, nga na kayo Sid, kawatan na yun Sid. Ay yung pag next sila, pantay. Oh, wag.
few moments later.